Good morning mga kaboyson. Dumating na yung in-order ng kuya ko na Nemo side mirror. Ayan. So, dumating na. Yung para dito sa Honda ADV 150. Samahan nyo ako sa pagkabit ng side mirror. Honda ADV 150. Napakasarap gamitin. Yung mga gagamiting tools, ito, Gis, Allen wrench, Y-tool. So una, tatanggalin to. Gamit tong Allen wrench. At yung mga nut niya, tornilyo. Yung rubber na tinanggal natin doon, ganito siya, kakabit natin siya dito. So, yan yung itsura niya. Ganyan natin siya ikakabit dito sa front. So, ayan, pakita natin. Ayan, ganyan. So, ang sunod natin gagawin, kakabit muna natin yung side mirror. Saan ba to? Right side. Right.
Ads ka. So, ganito magiging itsura niya. Kabilaan. Nakaline. O, kabilaan. Kita ba? Kita. Yan. Galing. So, ganito magiging itsura niya. So, dyan siya kakabit. Then, yung kabilang side naman. Sabi mo na natin ang isa. Ito, may kasamang bracket to eh. Hindi ko alam kung saan ginagamit. Paki-comment na lang below kung saan ginagamit to. Actually, hindi ko talaga alam. So, may kasama siyang nut, tornilyo, pero hindi ko ginamit kasi wala siyang rubber para dun sa kakabitan niya. Eh, baka mabasag yung windscreen. So, tatabi ko to, gagamitin ko yung luma.
Mga paps, nakabit ko na yung Nemo side mirror na nabili ng Kuya Richard ko. Pero di ako nagagandahan kasi parang hindi siya masyadong usable dahil natatakpan siya ng handlebar. Left and right, so hindi ko siya makita. Parang kulang siya sa haba kasi actually hindi naman yung itong R25 or Nemo side mirror, pang NMAX kasi ito eh. So tingin ko hindi siya talaga fit dito. Kasi ayan o, tignan nyo, pag umaandar ako, hindi ko talaga masyadong maaninag yung nasa likod, natatakpan ng handlebar ko kung makikita nyo pag nakapagkabit kayo ng ganito. Ayan, pero sa forma, napakaganda ng forma nya. Wala akong masabi, nakadagdag ng forma. Ayan lang mga paps, ayan lang yung masasabi ko dito sa Nemo o R25 side mirror.